Tayo ay magluluto ng fried chicken. Ayan po ang lulutuin natin ngayon. Fried chicken. Lalagyan po natin ng sinigang mix. Then, magic sarap. Then, cornstarch. Tsaka, flour. Ayan po, ang una po natin gagawin is lalagay po natin yung magic sarap. Ayan. Then, yung sinigang para maglasa siyang medyo maasim-asim ng kaunti at ito po ang pampalasa. Ayan. Then, konting asin. Konti lang, baka umalat. Ayan, ihalo natin. Tapos yung flour. Ayan, konti lang na flour. Haluin natin. Then, ang pinaka makakapalutong po is yung cornstarch. Halo din natin ito. Ayan. Halo natin. Lagyan natin ng kunting tubig, depende sa dami. Kunti pang flour. Ubos na natin yung flour. Lagyan natin ng konti pang tubig para siya ay mahalo at mabalutan ang karne. Babalot natin siya. Haluin lang ng haluin para dumikit. Mabalutan ng flour tsaka yung ricado niya. Kapag prinito siya is magiging masarap. Ayan. Yan, okay na po siya. Balot na balot na. Then,
Doon tayo sa frying pan. Papainitin po natin siya. Kailangan mainit na po yung ating oil sa frying pan. Ilalagay na natin. Ayan. Ayan. Medyo pahinaan natin konti ang makamasunog. Ayan, nakalagay na lahat. Hintayin po natin siyang ayan. Nakalagay na lahat. Mamaya, babalik na rin po natin. Pag pwede lang balik na rin. Ngayon po, tayo ay babalik na rin na natin ang ating trinito. Ayan. Para hindi po siya masyadong baka hindi masunog. Ayan ang ating prinitong manok with sinigang mix and cornstarch. Ang cornstarch po ay nakakapagpalutong po siya. Ayan. Ayan, baliktad na po. Lapit na maluto ang ating fried chicken. After a minute ulit para ayan, kumukulo. Luto na po siya. Atin na po siyang lalagay sa pinggan. Ayan.
Toto fried chicken. Ayan. Yan ang uulamin namin ngayon. Ayan. Ayan, luto na siya. Ready for lunch. Ayan na ang aming lunch ngayon. Ayan. Kung mapapasarap na naman ang aking bunso nito sa kain. Ayan. Ayan. Sana guys, nagustuhan nyo ang aking vlog ngayon. Pagkain naman tayo.